po yung mga presyo ng kanilang mga latag, no? Tapos dito po ay 120 na per kilo ng kanyang mga balsa galunggong. Batalay po natin dito ay 140 na kilo. So, gulyasan po natin dito, no? 100 pesos na per kilo. At ang ating mga yellow pintuna sa halagang 120 na per kilo. Tanigi, no? Sa halagang 120 na per kilo. Magkano kilo? 150 na lang. 150. Ayun, no? 150 na per kilo. 90 ang kilo. Natumpuan po dito ng mga isdang gulyasan sa halagang 100 pesos. Yan, magkano? 250 lang. Ayan, 250 na kanyang hipon, jumbo size. Jumbo size yan, jumbo. Ayan, oh. 250 lang yan. 250 na per kilo. 250. Chapeta, no? Shout out, Lodi. 150 sa isdang chapeta. Ang kanyang mga pusit ay 280 na per kilo. Oh, wala. Meron pong mga gagaong, bisugo, kalakaak, espada, oh. Nay, magkano per kilo espada? 200 pesos na per kilo ng kanyang isdang espada. 120 na per kilo ng sapsap. Na kilo ng kanyang tahong. Kala ba? Yun, tahong ni Carla. Nasaan ang mga apo? Wala. So, shout out. Ayun, shout out. Lipa ko kami. Ayun. Ayun, salamat. Thank you, thank you. Kanina 280 yan, ma'am. So, shout out po, ha. Ingat po, ingat, ingat. So, shout out, Lodi. Magkano naman ngayon yung mga tinapang bangus? 120, Boss Lando. 120. 120 ang isang piraso ng kanyang bangus na tinapa, no? Sa mga viewers mo, boss, umorder sila sa akin. Ayun, no, makikita nyo po siya dito sa Malabon Fish. Ang tanong ko lang, araw-araw ka ba nandito? Para siyempre, yung mga dumarayo nating mga kababayan, naghahanap din yan. Baka mahanapin ka ng mga kababayan. Ayun. Lunes wala, naglalaba ako. Ayun, naglalaba siya ng Monday, no? So, hanapin nyo lang po siya dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? 120 na isang piraso ng kanyang bangus tinapa. So, shoutout sa'yo, Lodi. Ay, shoutout, Lodi. Magkano na per kilo ngayon ang yellowfin mo? 220 na lang. 2.20. Ibinaba ng alas 5. Alas 4. Nauli ng alas 5, nilatag ng alas 4. Ay, yung pala yun. 2.20 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Ayan, no? Sariwang-sariwa po. Kasing sariwa na naghihiwa. Ayun, sariwan. Fresh na tindero o vendor dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa mga customer mo, Lodi, shout out. So, shout out sa ating Kamanaba Tiles Center, ang tiles na matibay sa Malabon Fish Market. Good morning po sa ating pong bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay dinadagsa o dinarayo ng ating mga kababayan. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-ikot upang alamin ang kanilang mga presyo. So, tara, let's go! Alright, sa mga oras na to, no, update natin ang kanilang mga presyuhan ng mga bentahan po dito sa kanilang mga latag. Sa nakikita po natin ngayon ay unting-unti po na ibababa ang mga presyo po nila ngayon dito sa Malabon, no? So, ang kanilang mga hipon po dito ay 260 na per kilo at 230. So, ang presyo naman po ng hipon dito ay 300 pesos na kada kilo. So, ayan po yung mga presyo ng kanilang mga latag, no? Tapos dito po ay 120 na per kilo ng kanyang mga balsa galunggong. Batalay po natin dito ay 140 na kilo.
So, ang bangus po natin na isang piraso ay 100 pesos. Alright, so dito po ay 120 na per kilo ng kanilang mga bangus dagupan. So gulyasan po natin dito, no? 100 pesos na per kilo at ang ating mga yellow pintuna sa halagang 120 na per kilo. Ang ating mga isdang tanigi, no, sa halagang 120 na per kilo. Tapos sa mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos. Yan po yung mga latagan ng kanilang mga bentahan po dito, no. Sa tumpukan po ay 100 pesos na kanyang tipon. So grabe ang ating mga mamimili na mga namimili dito sa Malabon Fish Market, no? Dagsa ang ating mga kababayan. Alimasag po natin dito ay 150 na kilo. Balsa galunggong 120. So shoutout kay Boss 11. 150 naman po sa mga galunggong, no? Magkano kilo? 150 na lang. 150. Ayun, no? 150 na per kilo. 90 ang kilo, papako. Papakol ito. Titimpakan natin. 1.4. Alright, so shout out uli sa'yo, Jeff Baliw. Ang pagbabalik uli ni Boss Lando Explorer. So ang mga tumpukan niya po rito ay 100 pesos. 100 na lang, per kilo kanina yan. Dalagang bukid na binibenta ni Boss Jeff. So shout out kay Don Ramon ng Malabon Fish Market. Hoy, yan. Alright, dito po ay 250 na per kilo ng kanyang isdang lapu-lapu. Okay na? Laman ng tanigi. 150 na lang. Tumpukan natin dito ay dalagang bukid sa halagang 100 pesos. So maraming latag na mga yellow pintuna dito sa Malabon, no? Sa tumpukan po dito ng mga isdang gulyasan sa halagang 100 pesos. So shoutout sa iyo, Lodi. So yun po yung mga presyohan ng kanilang latag dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga isdang dapa.
130 sa kanilang latag po ng yellowfin tuna. Alright. Yan, tukso. Alright. Baybayin natin tong kahabaan ng Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. So mga bikers, shout out. So shout out sa iyo, Lodi. Oy! Si Mami Tupili, mamaya. Shout out. So magkano per kilo mo ngayon ng tilapia? 120 na lang, 120 120. na per kilo ng kanyang tilapia, no? Mga per kilo ng kanyang mga benta naman ng mga hipon. Boss, magkano kilo mo ngayon ng hipon? 320, 300, 240. Ayun, 240, 300 pesos. Ito, 320. Ayun, yun po yung mga presyo ng kanyang latag ng hipon sa Malabon Fish Market, no? Alright, so madami pa rin sa ating mga kababayan dito na talagang dumagsa at namimili ng mga maiuulam sa hapagkainan. So ganyan pong karami ang ating mga kababayan na dumayo. Talagang dinumog itong Malabon Fish Market, no? Dahil sa mga bagsak presyo ng kanilang mga bentahan po dito ng seafood. So dito naman po ang kanyang per kilo ng hipon ay 230. Ilan yan po? Ito, boss, lahat 250 lang malalaki yung. Yan, magkano? 250 lang. Ayan, 250 na kanyang hipon, jumbo size. Jumbo size yan, jumbo. Ayan, oh. 250 lang yan. 250 na per kilo. 250, 140 na per kilo ng kanyang mga yellowfin tuna. Ay, mother, 250 lang malaki na eh. 250 lang yan ay. Hop! Basag. Wala na, bawas na yan. Uy, 250 na lang. Magkano kilo? 240. Yun, 240 naman po dito sa mga per kilo ng kanilang mga hipon, no? Dito ay 250 na per kilo. So sa mga latag po ng kanilang mga tilapiyang Batangas dito, 110, 130, 120, 120. Yan po yung kanilang mga presyohan ng latag sa Malabon Fish Market, no? Ito ka, JC, 250 oh. Gawin mo lang. Alright, talagang mura ang mga bilihin po ngayon dito, no? So ayun naman po yung mga presyo ng kanilang Hoy, boss, Chabeta, no? Shout out, Lodi. 150 sa isdang Chabeta. Ang kanyang mga pusit ay 280 na per kilo. Ayaw tayo. Oh, wala na po ito. Huli na taong baka namin yan, oh. Ayan, no, mga kababayan po natin, no? So, mura po ang kanilang mga bentahan ng isda dito sa Malabon Fish Market. 230 na lang po yung per kilo ng hipon, 280 at yung pusit lumot po 280 na per kilo. Yun na lang po na ang natitira. Yan po yung kanilang mga latag, no? Mga bagong baba po na isda at murang-mura po ninyong mabibili. Asa-asa, galunggong 100 pesos na per kilo.
Gagaong. Ating mga talakitok, no? 150 sa mga bentahan po dito ng Dalagang Bukid, oh. Yan po yung presyo, no? Eh, magkano 120 po sa mga per kilo ng kanyang talakitok. So, shout out mga pogi. Shout out sa Malabon Fish Market. Ikot-ikot lang, Lodi, para makabenta. Dito naman po ay 140 na per kilo ng kanyang Dalagang Bukid. So yan, ganyang karami ang ating mga kababayan, no? Yan po ay bagong dating at bagong bagsak na mga isda, oh. Sariwang sariwa. Meron pong mga gagaong, bisugo, kalakaak, tamban. Yan po yung mga latag po nila, no? Bumolium po yung kanilang isda ngayon dito at kararating lang po dito sa kanilang mga latagan. Alright. Talagang nagsisiksikan ng ating mga kababayan. So shout out sa iyo, Taho. Yan si Taho, oh. Shout out. So 250 naman po na per kilo ng kanyang mga hipon. 250 na per kilo, oh, na hipon. Murang-mura po yung mga latagan po nila dito sa Malabon Fish Market, no? 80 pesos na kilo ng kanilang mga tahong na malalaki. At dito ay 240 na per kilo, no? So dagsang hipon, murang hipon sa Malabon Fish Market. Tapos dito naman ay 260 na kilo, no, ng hipon. Dagsang-dagsa ang ating hipon sa murang halaga. Talagang binagsak ang presyo ngayon dito sa Malabon. $250 ang per kilo, ano? Espada, oh. Nay, magkano per kilo espada? 200 pesos na per kilo ng kanyang isdang espada. 120 na per kilo ng sapsap. Ano 300 to? Balita ka sa akin 10 ah. 100 pesos na kilo ng kanyang tahong. Talaba. Yon, tahong ni Carla. Nasaan ang mga apo? Wala yung mga apo. So shout out. Ayun, shout out. Iba ko kami. Ayun. Ayun, salamat. Thank you, thank you. Kanina to eh, yan mo. So shout out po, ha. Ingat po, ingat, ingat.
So shoutout Lodi, magkano naman ngayon yung mga tinapang bangus? 20, Boss Lando. Magka, Yan pa rin. 120. 120 ang isang piraso ng kanyang boss. bangus na tinapa, no? Yung sa mga viewers mo, boss, umorder sila sa akin. Ayun, makikita nyo po siya dito sa Malabon Fish. Ang tanong ko lang, araw-araw ka ba nandito? Para siyempre, yung mga dumarayo nating mga kababayan, naghahanap din yan. Baka mahanapin ka ng mga Araw-araw kababayan. tayo dito. Ayun. Lunes wala, naglalaba ako na. Ayun, naglalabas siya ng Monday, no? So, hanapin nyo lang po siya dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? 120 na isang piraso ng kanyang bangus tinapa. Hanapin nyo lang po siya rito sa Malabon Fish Market, no? Okay, Lodi, thank you ha. Salamat. Papaya ay 100 na tumpok. 50 pesos may tumpukan din po, no? Yan po yung mga latag ng prutas sa ating bayan po ng Malabon Fish Market. So, dito, ang kanyang malalaking mga yellowfin tuna, oh. Yellowfin tuna, no? Video mo na si Dami, paano sisikat yan? So, shoutout sa'yo, Lodi. Ay, shoutout, Lodi! Magkano na per kilo ngayon ang yellowfin mo? 220 na lang. 2.20. Ibinaba ng alas 5. Alas 4. Nauli ng alas 5, nilatag ng alas 4. Ay, yung pala yun. 2.20 na per kilo ng kanyang yellowfin tuna. Ayan, no? Sariwang-sariwa po. Kasing sariwa na naghihiwa. Ayun, sariwan sari. Fresh na tindero o vendor dito sa Malabon Fish Market. Ayan yung mga yellowfin tuna niya, no, sa halagang 220 na kilo. Boss, thank you ha. Salamat. Ulas daw ate Benito. Susunod na sama. Dagupan, 80 pesos na kada isang piraso. Bangus. Pompano, no? 350 na kilo. Tapos salmon japayuki ay 140 na per kilo. Ang ating pong mga galunggong ay 160 na kilo. Tumpukan po natin dito ay 100 pesos. 160 naman po sa per kilo at 120 na per kilo ng kanya mga tilapia Batangas. So shout out sa mga customer mo, Lodi, shout out. So shout out sa ating Kamanaba Tiles Center, ang tiles na matibay sa Malabon Fish Market. Alright, 260 na per kilo ng kanyang mga hipon, no? Mga jumbo size na hipon, no? 260 na per kilo. Tapos ang mga pusit niya na kalawang ay 140 hanggang 160 na mga per kilo. 170 sa mga kilo po ng ating yellowfin tuna, no? Meron din po 150 at mga per piraso ng kanyang mga latag po dito ng bangus dagupan. So prutas naman tayo dito sa ating kaibigan, no? Ang ating pong Fuji apple ay 4 na piraso ay 100 pesos. Ang ating kiat-kiat po dito ay 40 pesos na kalahating kilo, 80 pesos na kilo. Magkano ngayon yung ubas mo, bossing? Santa na lang, may butong ka. Ayun, no? 100 piso ang kanyang ubas, no? 50 pesos kalahating kilo, nakakabili rin po sa kanyang mga latag po dito sa Malabon Fish Market, no? So nakikita na po natin yung latag ni Boss Paeng dito na kanyang mga bangus na mga hinihiwa. Ayan. Ayan, oh, napakasibag talaga ng ating vendor dito sa Malabon Fish Market. Oh, si ano yan eh, Kuya Obet? Sila? Sila? Sila?
Boss Lando Explorer po. So, ang ganda ng ating bangos, no? Talaga, dito kay Boss Paeng, ha, ang kanyang mga binibenta pong bangos dito ay dagupan po. Kapag nagpapabondes po kayo, meron pong additional na 10 pesos. At pagsisilbihan po kayo ni Boss Paeng dito, no, ng kanyang paglilinis o pagtatanggal ng mga tinik. So, yun ang kagandahan po dito na pwede ka magpabondes. So, sa mga kababayan po natin dito, so shout out po ha sa inyong lahat at magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. Boss, may tira lang boss ah. Right, good morning. So sa ating pag-iikot po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, ang kanilang mga presyuhan ay sulit at bagsak presyo, no? Ang hipon po natin ay murang-mura po ninyong mabibili. So sa mga isda rin po ay mababa rin po ang kanilang mga presyo. Kaya masasabi po natin na bagsak presyo ang kanilang mga bentahan dito sa ating bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out po sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga Dimburautan dyan sa Carmen Planas, Divisoria, no? Shout out po sa inyong lahat. At sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. At shout out po kay Mamita Milyasi from Hemet, California and your family po. Shout out po sa inyong lahat, no? At sa ating mga kababayan na dumarayo rin po dito sa Malabon Fish Market, shout out po. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan at kaganapan o sitwasyon sa ating bayan ng Malabon. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Maraming salamat po. Bye bye na po.